Oke, Nana. Perfect.
Pineapple.
See? Sipon, wala na ni. Doon.
Dati mo ginagawa na 2 hours. Ha? Dati mo ginagawa na 2 hours. Siguro ba kung 5? Baka di mo magulog. Ha? Di mo patiktigulog ang
Sa 4, 7.
Nagluto ka ng maluto? Nakaluto ka na? Tuwangan mo ako. Lapitan ko na pa sa taas. Malak kasi na pa sa taas.
Ha? Pinakaon mo? Ah,
Lagaw tanaw.
Tinitigan ko, nilapitan ko. Tinitigan ko, nilapitan ko. Uy, bilay. Talagang hanggang na ay rabi. Ay, kumanito na, iskinak ko eh. Nakuha ko na sinetito mo.
Tama ka. Ako, ka. Ako ka. Ate ka. Ako. Ako sa kanin, isa sa papa. Isa ka mataas, ako kami kasa. Ako ay nakuha na bounty. Hindi ko pinaganong Dali na! Hindi mo pag-like yung upama ng video. What are doing in a group? Bakit? Ano ba yan? Ano yan? Naman yan, halas. Ayan naman, hindi yan halas. Dragon fruit. Dragon fruit. Dali natin. Ano pa natin?
Eh, ayan o, babae ng madaang. Di ba nagsasabi? Babaero daw ako. Ko, nailinguan, bakit pa magsakit mga bro? Anong ba? Ang kitso nila makuha ka na? Ay nga daw. Magaling kasi bro. Ay, wala yan na. Ano? Ako ang nakaka. Ako ang nakakagalaw. Kaya punta ka ako kay ako pupunta. Andun ko. Dali na. Dali na talaga bayan. Babayaran ko. Bakit na to? Alam ko may bayan. Palong ka ng sa lisigang ito. Palong ka. Kailangan ko ng dali nyo. Alin yung kitso mong nangingilite? Ano nga? Kitso na nangingilite. Panaliang ko. Ma, maliling mapusuntan. Sabi ko sa suntan nila. Nangingilite yung kitso mo. Kailan kaya? Kailangan ka mo pantuloy sa suntan. 41! So, mas maliit na ako.
Uli sa kuya ko. Sure.
Yan, te! Atin pa ka na eh! Ano, naku, alis! Ano ka kaluda? Ako to lang yan, eh! Ako to lang yan, kukuha mo na, te! Kaya! Ako na naman taga mga buko. Ano mo rin hindi na kayo po ano ba? Ay, naku talaga. Ano na din? Hindi ko na nakuha. Hindi ko na kanyan. Dito ako kaya ko.
Ako naman din. Lima ko. Ano na? Magsulok sa idea, tapos galit ang bulok-bulok so. Tukso! Tukso! Uy, magmamay, may train ka. Oo. Wala ko sa nagpapa. Lahat? Wala na ako.
Kanina ka po. Hindi, bro. Ito na. Baka tuloy kung magagawa. May kape pa. May kape. Sarado. Sarado na. Kasi hindi. Sing ka.
Panabay. Ginamit niya ng sabi. Nagkakabay sa para ko. Ako ang kwarta. Sigawan naman po. Wali na ching-ching. Ito naman po. Ang gawa dito Hindi ano. Ang gawa dito. Pupunta na. Pupunta naman. Ako yung nila. Wala na. Wala pa ako. Ano kaya ini? Ako ni Tireng. Yung ICCA. Ay, crush na talaga si Tireng. Ayun na talaga si Tireng. Alam mo kung saan? Alam mo sa'yo! Ano man gusto mo? At least matibay. Di ba nantigilin sa ano ang matitira ang piling din sa kaya? Ano mo ito sa'yo?
Diba? May ako. Ricky Juan. So, ulit na. Ay, di. Wala ganon. Yung, taas yan eh. Ay, magandang pizza dyan. Na! Ikot pa lang isang kulay. Dain na. Abo mo ka, hindi na. Ora na. Ora naman. Pagbabayian is mine. Hello. Kamu kayo ba ako sulit? Ala, magpasalamat kami.
Yan na, kaon na mo na. Nakatapos na. Madali man. Kasog ka na.
Oo. Okay. Merong halaga. Tapos ka na tulusan. Dali. Abang na. So, next. Ano ba ka? Ayaw. Ako ang jet set mo yun. Sakto.
Yan.
Ano yung server ko ay pwede? Diba, diba na? Ha? Hindi mo ito dyan? Diba?
Tiga dia kita dah rumah. Berat nasi. Ani, Pak,